Thank you. Oh, ayan siya guys. Sinaseparate ko yung... Ako yung mismo nakapansin. Laya... Hello guys, good morning. Christine and this is our family budget. So today is... Nabang araw ngayon? Tuesday. Today is Tuesday. At tapos na ako mag-ano sa aming aming ulam ngayon is broccoli with beef. Beef with broccoli. Ama ni mo gibutang di ay. Ikaw may nag-play ato kakabi eh. So ayan siya guys. Si Papa naliligo pa. Ayan. Kain tayo guys. Aming nanonood ng balita. Morning sa... Morning. Lugay na ko lang na good morning. Kiss na yun, kiss. Kang mama, kiss. Kiss, mama. May muta ka pa, oh. Good job, good job. Hindi mo. Wala ito na yun. Kalawa siya, meron. Sulod. Hindi mo. Hindi siya mo. Thank you. Nakaalis na si Papa, tapos yun, maglalaba ako ngayon. Dahil madami kong labahin, Diyos ko. Tapos hanggang ayun nagpapasol. Tapos siya magpasol. Pero hindi pa siya ganun ka. Kasi syempre mahirap to. Ayan. So ayun, habang nagpapako siya dyan, nalaban ko lang yung puti kasi kita ko natato kahapon yung yung puti. So ngayon ko lalaban. Ayan, ayan siya. Tapos may mga yung decolor, yun na naman yung sunod. Tapos yung bed sheets kasi si Hagrid nakaihi kagabi, Diyos ko. Ba't ka umihi? Tawa lang. Sobrang ginaw kasi. Kaya ayun, siguro nakaihi siya doon. Kailangan ko magpalit. So ayun, labhan ko muna. So ayan siya guys. Sinaseparate ko yung t-shirt tsaka yung shorts, yung mga punda. Kasi maglalaba ko ngayon ng mga bed sheets. So ayan. So habang nag-washing ako guys, inano ko naman yung puti, babanlawan. Kaya ayan. Diyos ko. Tapos na ako maglaba guys. Kaya ganun sa kumakain ng grapes. So kumakain ako ng skyflakes. Ayan yung mga kasi hindi na ako naglaba ng mga bedsheets kasi hindi na magkasya sa sampayan. Kaya ayan. So ayan. Hello guys. So ayan, natatapos ko lang maligo, si Hagrid tulog. At nag-edit na din ako habang pinapatulog ko si Hagrid. Nag-edit ako. Teka, paano yung remote? Hinisin ko muna itong kalat niya guys, yung mga toys niya kasi nagkahalo-halo pinaghalo-halo na naman niya. Tapos mamaya ko na i-upload yung video. Tapos na naman, tapos ko na siyang i-edit. Yung thumbnail na lang. Yun. Uploaded ko. Tapos napansin ko, ako yung mismo nakapansin. Lagi ako naka-black lately. So expect nyo na every
every upload, nakaplak ako. Yung isa nga, parang inulit ko pa nga yung damit eh. So, pasensyahan nyo na. Wala akong chichika sa inyo eh. Naubos lahat kahapon. Naubos lahat ng chika ko kahapon. Pero kagabi, naglumpia si Papa kasi may ano siya. May pinagbigyan siya nung ginawa niya. Tapos kanina, ulam namin, hindi ko pa na-vlog. Ulam namin, ano lang, itlog. Ano lang ako ng itlog. Tortang itlog. Ang tawag doon. Natin may itlog, yun. Yun lang. Ano ko lang muna tong toys niya, Diyos ko. Nagkalo-halo na to eh. Tingnan nyo ito, no? Ay, naku. Your eyes, would you dream for me? Some paradise. Tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me. Ayan, natapos ko din yung toys You niya. next to me, but does this work? 'Cause I know can't get to you. I like the chase. I know you do too. Am I just in love?